Tiniest birds in the world. Number 8. Pinakamaliit na ibon sa Antarctica, Wilson storm petrel. Average na haba, 6.8 pulgada. Average na timbang, 1.4 onsa. Ang species na ito ng storm petrel ay higit na malaki kaysa sa pinakamaliit na ibon mula sa ibang mga kontinente. Ngunit ang katotohanan na ito ay namamahala upang dumami sa lahat sa malupit na kapaligiran na ito ay isang testamento sa pagpapasya ng kalikasan. Binabayaran nito ang maliit na sukat nito sa pamamagitan ng pag-akyat sa mga labangan ng mga alon, na nagpapahintulot nitong lumipat ng malalayong distansya sa kabila ng medyo mahina nitong kapasidad para sa paglipad. Dinadala sila ng kanilang mga pattern sa paglalakbay pababa sa Atlantiko, at makikita sila mula sa silangang baybayin ng Estados Unidos hanggang sa pinakatimog na abot ng South America. Pangunahin ang pagpapakain sa mga crustacean at maliliit na isda, ang ibon na ito ay magpapalipad-lipad lamang sa ibabaw ng tubig at tatoka ang tuka nito sa ibabaw hanggang sa makahuli ito ng ilang biktima. Number 7. Pinakamaliit na ibon sa Asia, pale-billed flower pecker. Average na haba, 3.1 pulgada. Average na timbang, 0.2 onsa. Maliliit ang mga maputlang bulaklak na ibon, 8 cm ang haba at 4 hanggang 6 na gramo ang timbang. Ang mga ito ay nangyayari sa karamihan ng Timog India at Sri Lanka na tagpuan sa buong Myanmar, Bangladesh, at Sri Lanka. Ang maputlang bulaklak na pecker ay hindi kapansin-pansin sa hitsura bukod sa laki nito. Matatagpuan sa buong subcontinent ng India. Ang ibong ito ay isang pangkaraniwang tanawin sa mga urban garden at maaaring makilala sa pamamagitan ng mataas na tono ng boses nito sa pag-awit. Mahilig silang mag-poaching ng Singapore cherries mula sa mga hardin kung saan sila kumukuha ng pagkain. Kahit na ang pinakamalaking bahagi ng kanilang pagkain ay binubuo ng mga mistletoe species sa katunayan, ang mga ibong ito ay nakabuo ng napakahusay na digestive system na idinisenyo upang tulungan silang mahawakan ang karaniwang nakakalason na mistletoe. Ang buto ng mistletoe berry ay dumadaan sa katawan sa loob ng 3 hanggang 4 na minuto at nagkakaroon ng patong na nagpapahintulot dito na dumikit sa mga puno. Ang mistletoe ay teknikal na isang parasito na maaaring mag-leach ng mga sustansya mula sa mga punong kinakapitan nito, ngunit nagsisilbi rin itong mahalagang papel sa pagpapayaman ng lupa sa mga nakapalibot na kapaligiran. Dahil dito, ang pale-billed flower pecker ay isang kritikal na miyembro ng ecosystem. Number 6. Pinakamaliit na ibon sa Australia, weebill. Average na haba, 3.3 pulgada. Average na timbang, 0.2 onsa. Ang pinakamaliit na ibon sa Australia, ang weebill ay matatagpuan sa mga kakahuyan at kagubatan sa buong mainland Australia. Maaaring may reputasyon ng Australia para sa mga ecosystem na inookupahan ng malalaki at nakamamatay na mga hayop, ngunit ang maliit na weebill ay patunay na ang kontinenteng ito ay higit na magkakaibang kaysa doon. Hinango ang pangalan nito sa maliit nitong sukat, ngunit mayroon din itong sigaw na parang nagsasabing, I'm a weebill. Ang mga iyak na ito ay malakas at maririnig sa buong taon sa mga kapaligiran kung saan matatagpuan ang species na ito. At habang ang mga ibong ito ay maaaring limitado sa kontinente, sila ay nakakalat ng malawak sa kalupaan, na halos lumilitaw sa lahat ng dako maliban sa partikular na malupit na mga seksyon ng interior. Ang mga ibong ito ay nagpapakita ng kakaibang balahibo na isang kombinasyon ng cream at isang matangkad na dilaw, at sila ay may posibilidad na gumawa ng tahanan at manatili doon sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Mga ibon na lubos na pala kaibigan, manghuhuli sila sa mga kawan madalas kasama ang iba pang mga species ng ibon at ang mga pares ng pagsasama ay magpapalaki ng kanilang mga anak ng magkasama. Number 5. Pinakamaliit na ibon sa Timog Amerika, Esmeralda's woodstar. Average na haba, 2.5 pulgada. Isang magandang Esmeralda's woodstar ang damapo sa isang sanga. Nanganganib ang ibon sa natural na tirahan nito dahil sa pagkawala ng tirahan. Sinusubukan pa rin ng mga mananaliksik na alamin kahit ang mga pangunahing gawin ng Esmeralda's woodstar, isang napakalocalized na lahi ng hummingbird na pinakamaliit sa South America. Sa kabila ng pagsukat lamang ng 2.5 pulgada ang haba, ang mga lalaki ng species na ito ay namumukod tangi dahil sa kanilang makikinang na purple na lalamunan at ang mga berdeng marka sa kanilang mga katawan na kahawig ng isang maliit na vest. Matatagpuan ang mga ibong ito sa mga nangungulag na kagubatan sa buong Ecuador, at mas gusto nila ang mga kakahuyan sa matataas na lugar. Ang problema ay maaari silang maging napakahirap hanapin. Ang mga species ay naisip na wala na mula 1912 hanggang sa susunod na pagtuklas ng isa noong 1990, ngunit kahit ngayon ay bihirang makita ang mga ito sa labas ng panahon ng pag-aanak. Kung saan pupunta ang mga ibong ito sa natitirang bahagi ng taon ay nananatiling isang misteryo sa ngayon. Sa kasamaang palad, isa rin itong endangered species na nanganganib sa pagkasira ng mga tirahan nito dahil sa pagtutroso. Number 4.
Pinakamaliit na ibon sa Hilagang Amerika, Calliope hummingbird. Average na haba, 3.3 pulgada. Average na timbang, 0.1 onsa. Ang pinakamaliit na ibon sa North America ay ang Calliope hummingbird, at ang kanilang mga pattern ng paglipad ay dinadala sila mula sa Canada sa Hilaga hanggang sa Mexico sa timog. Ang elliptical migration pattern na ito ay sumasaklaw sa 5,000 milya, isang kahangahangang gawa kung isasaalang-alang na ang mga ibong ito ay halos 3 pulgada lamang ang haba. Karaniwan silang lumilipad ng mababa, na nananatili sa mga bulaklak na hindi napapansin ng mas malaki at potensyal na agresibong species ng hummingbird. Ngunit ang mga ibong ito ay maaari ding nakakagulat na walang takot. Kapag sumapit ang panahon ng pag-aasawa, nakilala pa silang humahabol sa malalaki at mandaragit na ibon tulad ng mga lawin na may pulang buntot. Bilang karagdagan sa pagiging isa sa mga pinakamaliit na ibon, ito rin ay nakamamanghang tingnan. Ang mga lalaki ay may natatanging splash ng magenta na tumatakip sa kanilang baba at dibdib, at ginagawa nila ang kanilang pagsasayaw sa isang natatanging U-shape na makakatulong na malinaw na makilala sila mula sa maraming iba pang mga species ng hummingbird. Ang Calliope hummingbird ay ang pinakamaliit na ibon na katutubong sa Estados Unidos at Canada. Mayroon itong western breeding range pangunahin mula sa California hanggang British Columbia. Number 3. Pinakamaliit na ibon sa Europa, Goldcrest at Firecrest. Average na haba, 3.5 pulgada. Average na timbang, 0.21 onsa. Ang Goldcrest at Firecrest ay nagbabahagi ng titulo para sa pinakamaliit na ibon sa Europa, ngunit marami silang pagkakatulad. Parehong gumagawa ng kanilang mga tahanan sa mga koniperong kagubatan ngunit nakikipagsapalaran sa labas ng kanilang mga nakahiwalay na tirahan sa taglamig upang maghanap ng pagkain. Kahanga-hanga ang mga ito sa buong kontinente, bagamat mas nangingibabaw ang mga Firecrest sa katimugang Europa at may mga tirahan pa nga sa buong Hilagang Afrika. Sa katunayan, ang kanilang laki ay maaaring mag-ambag sa kanilang tagumpay bilang isang maluwang. Sa pagsukat ng humigit kumulang 3.2 pulgada, ang mga ibong ito ay maaaring magkasya sa mga puwang na maaaring mapansin o hindi maabot ng mga mandaragit. At kapag nagawa nilang mapuntahan ang mga tanawin ng isang hayop, ang kanilang liksi at maliit na sukat ay ginagawa silang madalas na hindi katumbas ng pagsisikap na ituloy. Ang kanilang mga itlog ay mas maliit pa, na may sukat na kalahating pulgada sa karaniwan. Ang pinakamaliit na ibon sa Europa, ang Goldcrest, Regulus regulus, o Golden Crested Kinglet. Number 2. Pinakamaliit na ibon sa Africa, Cape Penduline Tit. Average na haba, 3.1 pulgada. Ang Cape Penduline Tit kung minsan ay kilala bilang Southern Penduline Tit ay higit na kahanga-hanga kaysa sa pinakamaliit na ibon sa mundo. Kulay abog-dilaw, ang mga ibong ito ay umaabot mula sa dulo ng South Africa hanggang sa Angola sa silangan at Zimbabwe sa kanluran. Ginagawa nila ang kanilang mga tirahan sa mga palumpong na kapatagan at mga disyerto, na naninirahan at gumagawa ng kanilang mga pugad sa matataas at matinik na puno. Ang kanilang mga pugad ay partikular na mapanlikha, nakahawig ng isang basurahan at may kasamang hatch na maaari nilang hilahin sarado gamit ang isang paa. Ang mga ibong ito na humigit kumulang 3 pulgada ang haba ay natatangi dahil sila ay nagsasama ng monogamously ngunit nagtitipon sa mga unit ng pamilya ng 3 hanggang 4 upang tumulong sa pagpisa ng mga itlog at pagpapalaki ng mga bata. Pangunahing kumakain sila ng mga prutas, larva, at mga insekto. Kilala pa nga silang sumasalakay sa mga pagkain mula sa mga sapot ng gagamba, isang mapanganib na panukala dahil madalas ang mga gagamba ay nasa parehong klase ng timbang. Isang Cape Penduline Tit ang damapo sa isang sangalaban sa asul na kalangitan. Number 1. Pinakamaliit na ibon sa mundo, Bee Hummingbird. Average na haba, 2.3 pulgada. Average na timbang, 0.08 onsa. Sa timbang na halos 2 pulgada ang taas, ang Bee Hummingbird ay nakakuha ng korona para sa pinakamaliit na ibon sa mundo, kahit na tinalo ang iba pang miyembro ng kilalang-kilalang maliit na pamilya ng hummingbird. Ang kanilang mga itlog ay halos kasing laki ng butil ng kape at komportableng may lalagay sa isang pugad na kasing laki ng isang quarter. Sa pagpapanatiling mga bagay sa mga tuntunin ng pera, ang bawat Bee Hummingbird ay tumitimbang ng mas mababa sa isang barya. O upang ilagay ang mga bagay sa isang mas naturalistang pananaw, mas malaki lang ang mga ito kaysa sa karaniwang bumblebee. Sa kasamaang palad, ang laki din na iyon ay ginagawa silang target para sa parehong mga hayop na magpapakain sa mga bumblebee lalo na ang mongoose, wasps, palaka, at gagamba. Ang tibok ng puso ng mga maliliit na ibong ito ay may average na 80 beats bawat segundo, ngunit maaari nilang doblehin iyon sa kasagsagan ng panahon ng pag-aasawa. Iyan ang enerhiya na hindi nila kayang sayangin, kung isasaalang-alang na ang Bee Hummingbird ay kailangang kumain ng hanggang 1,500 bulaklak sa isang araw para sa ikabubuhay nito.
Ang bee hummingbird ay hindi lamang mahirap hanapin dahil ito ay napakaliit. Nangangailangan din ito ng paglalakbay sa Cuba. Ang hiwalay na islang bansang ito ay ang tanging kilalang tirahan ng mga species.